Limba no oras manen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman aklauna eh. Oray laan arako ka itiragsak ko. Nagpintas ti pa nakaarkos ti pakaangayan ti grand opening ti negosyo. Amumat kanya kon Margot. Awan ti saan ko nga ited kan ka. Iso di mo panunutan asaan ka nga ayatan. Mamati akmat iti dayta. Basit pa'y matitao. Nagawis kay kuma iti ado. Madamdama pa'y nga taadong tingda. Na-traffic na lang ata. Dayjay sa ni Dominic. Mabit lang, tayo naksabtan. O sino di lalaki ang kapimpin na yapay ni Margot? Baklan saman. Dominic, kunanan sa itay. Malagip kon. Isugayam ti Dominic. Hello, Dominic! Dayjay mo't ni Dang. Tiyanak ko. Hello. Aldaw kaya man, Dad. Saan ang payabing mangon? Di ka napanakimisa. Masadutak. Kita akto ninton malam. Agpakuyog akto kan manong honesto. Honesto ka no. Amang ano isungsung mo manan nga ginom. Jaklam mo, Dad. Depende naman yung tirik na nga ginom. Ay, sa dino tayo nyo? Anda kiti may sa apasdek negosyo ngayon ti butik ni Margot. Ita ti grand opening. Agbalin nga tamat na itaan negosyo na babae, Dad. Makamon Jak bibiyangan. Kano nagdakal sa tinta japunan? Oo, tayo ni Dominic. Umasi dagta itayan nga tayo. Ang buka kinkwan. Iha. Sige. No, awanan ni Bagam. Bye. Maburbur siya anak itiday ta Dominic. Bakla nga ta talaga. Hinton mo minsan, iti malam ti panakimisa ta. Tagtarus ta no ko iti iti bye-bye. May titibigat nga isusukmal ta iti simbahan, Honesto. Uray ti malam ti Domingo lang, nga panawan ko kan amang. Mawatang ka. San ka din ang nagdamag ni Ama Dinong? No at Danobium? Saan matan? Jakon yung padlogan ko na analidaya. Awan ti rumba nga paglidayam. Di mo pagproblemahan ni Lisbeth. Kan awan mat nga tatidakas na numaaman ni Ama Dinong nga gaya na etan. Inton maiturod kong tagpunukan ko na. Maawatan nakmat nga ta. Kan saan laki tinga gipulong kini mamang. Gaputa saan na akayat amalidayana. Ada kamot dyan na baok. Uwan amang, kalpasan ti panagdapok iti simbaan, nagpasyarak labiit. Sa nakitsandaak. Gimata nga kiti presko akar ni ti baka. Ay, day samon ti kunak. Ay, akit nimbag tadapay na bagay. Sukik day jaglakla ko amang. Kanayon nak nga ibat yan. Amang isaganak pa'y lay ti merindaan tayo. Taal daw tuuna yan itong makaluto at. Alag tinulong ta na mga sikaso iti daytoy. Ura ta sanak pa'y mata mabasin. Ay manta mga rami nakman itim baliktad di talasag na. Hello? Hello? Sa dino tayan mo, manong honesto? Adag di ti pagkasirak. Isagsaganak tilutok man na pangaldawak. Ama, ano kayat mo dito kailangan na mangal daw? Ay kwa. Mabalin ngayon tun maminsan langin. At na nga minuro-urayak nga awag. Ama nga mabalin nga ruda ka doon na kinton malam. Ino na nga ni Daddy, tay bigat. Ngayon na kumamot makimisa. Sige. Sukuden kanto ditan mansyon. Wino, kumoyog ni Jack? Tatalaan. Makauma ni Manong Jack kakadkadwa. Kasda ka de?
Ni, inidip na madlatan. Ay, makibagay lang kang kuha na. Ngam talaga ayas asidag na tibagi na kanya. Nakasagpat tayo matlangan dito yung mansyon, Amir. Ay, nabampanugak na unay. Nag-traffic. Ay, makarigdi ko sa hanggang aginanak pa. Amang ano kaya't mga ituloy tatagrambag? Aginok na pailaan. Madamdaman ngagdi gusta. Malagip ko gayam na dyan, Dominic. Kaya talaga ti kinatao na. Maawatak ti kaya't maasawa na, Amir. Bakla di jay. Sana madlaw. Naglaing ako mulding. Amang ano, agin babakla lang, tapno makasidag karaga ti babae. Lalaki matlatang amin day jay. Naglalo ta, nagkikiting ti kawas dagiti babalasa nga di maray. Pilyan na pa, dagiti kagangganusan na. Agkat-katawa kami nga rod kinidang itay. Ang bukod na abiyag day jay. Amir, kahit mo ka di nga ginumta. Ay, naku, nagdikos. Barang mayatong tirik na kinton, madamdama. Tani, nabara ti bagik. Oray siyak, makadigdigos ak. Agdigos tanto pa'y lang nga rod, Amir. Oh, manong honesto, kita mo. Nagmayat abuyan tila na tinit. Oh, nagpintasan ngagbayso. Kasla nagbali ti Maris ti Baypay. Iti kasla pa nangalun-on ti mangliwang-liwang ataaw iti init. Dito'y tinangawisak yan kapag pasyaran. Kalpasan ti panagaputa iti simbaan. Makauma mo ti Jemon? Magkayam, sa dito ti pangrabiyanta. Ada mo ka napinta sa seafood sa restaurant. Wow, kayat ko dayta. Anyang tano at take out talangan iti pulutan taginom ta iti mansion. Domingo ita. Masapa ko amang opisina akin tumbigat. Ta ado tinasken nga si kaswak. Okay, intun maminsan lang tangarodan manong honesto. Oh, talaga nagagad ka. Ti trabaho latta ti pampanonotem. Kalpasan na kapangarabii kami. Sibrakan ni amang iti silid na. Lakay nga minan. Masapa makaturog. Kamparbangon tupay lang intun malukak. Liklik-likan na mapagsaritaan mi ni mamang. Kan, nadlaw ko kasla. Kasla dar urayan ang ibagakkan ko na. Kasano nga tangag paiso? Ti panangipudnog kan ko na iti amin. Kasano nga ibagak kiniyamang nga addan nobyo. Nakaturog at agos ni Margot. Basit lang ba't tinainom eh? Imaya ti roof deck, tapno ituloy ko tiya ginom. Di Adelpha. Kalatan na lagip ko. Awagak ko mga amangan no matmaturogan. Ara pa apag tinaamo arupa na. Nagitinalana ya mata na. Ngam agrimat no kasta nga umisan. Anya nga to, ti kayat asawon na ito, amarikrik na. Nagduduma, babae, tinaglabas sa tibiyag ko.
napipintas damin. Nila ang Loribel, kinasikuga. Gapo takatagupan ng iti babae iti biyag ko. Iso lang, tiin kasar ko. Ngayon, nagsina kami man. Sana kinayat ni Manong Onesto ti Agino may tinasangerta Domingo ka no. Nadisiplina iti bagina. Ngam nagnobyo kami. Saan naklakit diya mapagkitkitan? Awagak man kiti ni Adelfa? Ada ka sarsarita kabayatan ti panaginom ko. Baring saan pa'y mata nakaturog. Teta. Hello? Oh, hello, Adelfa. Nasingak sama ti panaturog mo. Alalag pa lang titurog ko, ma'am. Apay ka di? Adelfa? Tapno, sana porong maluna iti panagsarita ta. Lisbeth, kunamlatan ka niya, okay? Inawagan ka ta, kasapulak ti kasalsarita. Nagkuyog kami ngamin kin Manong Onesto, nakimisa itay. Ngam, di na kaya ti uminom, itay inawis ko. Kasta ka di? Inawagan kami ni Daddy tay bigat. Imbaga na kanyak. Mapanak ko makanumot makimisa. Iso nagpakuyog akin Manong Onesto. Di mo't sumungbata ni Adelfa. Akuray ka. Amangan no ang kurso na damot ni Adelfa ka ni Onesto. At nagkayam iti kwarto mi kini Amir. Awan ni Amir. Ayan. Anyan day di anatagtagainip ko. Saan amabalin? Amapasamak day jay. Kita mambay. Nagbayag ka nagtigo sa pok. San ka kadya malamin kat nasalam-saman tiyag saba? Magustwak nga roti kinalamis ti danom amang. Iso nga impapas ko tinagupar. Nay, abayan. Narablabasit dagiti matam. Nagsangsangit ka kaday? Saan? Saan amang? Anya kumangay ti pagsangitan. Napuyatan lang. Inawagan na kami ni Lisbeth. Nagrabihin ngayong bawag. Tabay ka na. Asapol na ka no ti kasarsarita, amang. Saan matkitian ang bayag ti pa nagsarita mi? Talagang agkayam kayaw. Ay kung nasaya at nukasta. Sige, panawang ka pa'y nga ron. Sige, amang. Mapanak mata nagbalas. Masapol ang masapa ang mga opisina kita. Namula ko man ni amang anak sangsangit ka. Naampo na lang ko ma. Dayak pa'y lang dito eh. Nandiyak mauray na Dilfa. Nasa papaimod iti ko na. Wagak langin ta sigurado. Diyak namin naawakan iti rabi. Timbagak kumakadwaan na kamabigat. Parang sumbatan na. Hello? Oh, hello.
Adag dito pangururayam iti pagluganam. Nakasangpat ako dito opisina. Ah, Nakasama ako dito computer. ne. Nagsapa kam ten? Lunes ita. Pasapo lang sa paan ti mangruging at trabaho. Ay, nagsayangin. Mamigat na kumapay. Sana ko na mga nitin na po itibigat, honesto. O sige, tap numalpas ko daytoy. Bye. Ne. Anyo rati problema ni Adelfa. Kasla na mapilpilitan anak kisarita kanya. Nagkarit ka nga Ginom Margot, awan mo't gayang pagibtor mo. Kapilitan, na Ginom makitirofdek. Uray, ta napagustuhan direk na kami. Agyaman na. Natagtagain ko pa kiti ti panaglin na ilo ta. Ngamiti makaringag. Awan ka mo titi abay ko. Manugayang templado yo kanidang. May salaang. Ada kami latakin ni Dang iya opisina. Aginot kan sakit di ti silwan. Mangrugrugi kami pailaang Amir. Agnayon kami ti kadwami inton madlaw ko agumanar. Nakurang ka ti business strategy. Talaga saan mo pa nga amot ang negosyo? Amom, no kabarbaro ti negosyo. Magustuhan na iti tao apapanan. Oray, talo na ko ma. Siya kung ti makaamoy ti sweldo na. Siya kunti makaamo Amir. Saan ka makibiyang? Yala, nunay tati ko nam. Sige. Nga maamiris mo to. Awanan panawan mo nga galiwaksay no makumikom ka iti negosyo yo. Nadlawlakit din honesto, mapilipilitan na kamakisarita kan kuana. Kasano adi ang sakit tinaakam ko. Sana ang pagpagada ti papanan na. Elizabeth pailang tinakamuak. Nanya ngamin pailang tinangamuagan na kanyak Nagsangsangit ak lang aron din iti rabi. Ni Sir Amir, masansan mo tanawagan na. Hello, sir. Ano? Kumusta tagsapam? Nasayat mat, sir. Talaplapas ko ti may sa report. Nagsapa kan? Ngayon ba dito opisina? Talaga nagagit ka. Inton umayak di tayo Ilocos, andan to regalo ken ka. Agyaman naglaunay, sir. Al-aramid lang ti trabaho. No kasano ti padang gusto ken ni honesto, ada pa ang magustuhan ka, Adelpa. Sir? Tawagan no masinga ka. Kasta pa mapan kami mantan ka ni Benji iji opisina. Bye. Bye, sir. Atadda ka no ang magustuhan na ni honesto. Kan sagutan nakbay. Apay kasto agtip-tip payo ak matan. Ay, naladok man na nakariing. Uray tada ni manong honesto ang mga laklak ang kadagiti trabaho. Pinaibam ka nun ni Adelfa. Ika kumay ti trabaho na. Pangururayan naking ka. Nairogi kam na ito'y. Ituloy ko langan. Manong honesto. Agyaman ak manan iti panangkuyog mo kanya ka nakimisa edi kalman ha. Diyak namin na iruam. Iso na panunod ko tinagpakuyog kan ka. Gaputa yung baga ni daddy. Uray ti Domingo lae. Nga da panahon tayo ti na Marswa. Juan, religyoso ka gaya, manong honesto. Inton maminsan, talo tayo to kada Adelfa makimisa. Ha? Sige. Nawan lakit diti maira ng aramida. Kasanulangan ako kuyo ka matanda. At saka di aramidam inton Domingo, Adelfa? Saan ka di nga aginana? Adak namin iti farm iti Sabado kan Domingo. Kan kadagita lang nga aldaw nga da oras ko kan amang. Nilolo dinong ti kayat ko asawan.
Ano kasta, awan panawan mo. O sige, orida kami tulatan kan Manong Onesto. Saan ka di Manong Onesto? Ha? Mabalin na? Anya tayo ko na metaya na Delpha? At the farm yo? Anya ka di lang ati farm? Awan ngamin amok ka dagita ta di makalak iti syudad. Kamoy mo yungan. Ado ti karling kan manok. Oh, Kan baka. awan na ti kabalyo? Kasla ko maiji tagay tayo na iji bagyo. Nagmayat ti agsakay ti kabalyo. Awan ti kabalyo jay farm. Idi ubingag Ada dua kabalyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itaban lagi na makasarita kayo, Mr. De Los Reyes. Kumusta kayo? Nasaya to kasta. Awen. Lamok na ita. Kinapuno na ni Mr. Garcia ti muna anak ay danon kanya. Alakit, nasaya to na ita anak panunot yo. Ay, awan pa'y plano kung nagpailokos. Kasta ka din? Sige. Mabalin tayo tiyagkukuyog nung as mga rigan. Excuse me, sir. Ni Benji Tisimra kiti kwarto, Mr. De Los Reyes. Sige nga Rodan, bye. Sir, Hmm. Jack nadlaw adagos. Nabati yung gayam ti briefcase yo iti kotse. Nakita lang itay nagdalusak. Ay, yaman na. Saan ka di ngay mawagkan ka ni Margot? Saan mo, sir? Makumikom siguro ni tinegosyo na. Mapantan to ija, inton madamdama. Rumuwarak nga ro din, sir, no awan ibilin nyo kanyak. Sige, awagan kan tulatan. Sige nga ro, sir. Pinapurno na. Kaya't ko timapanmanan ija Ilocos. Mga alak laeng itinapinta sa gondaway. Kaya't ko ang makita mismo ti processing plant. Kaya't ko ang makita ni Adelfa. No apay akaili ko ang makita ken makasarsarita. Andiyan na siya sumsum ken ariknak ken kuwana. Kapampanaw la ang dagiti customer dan. Naadaman ng dinteng. Santi, makaamukan ka dakwada. Udon sakit iti ko na ni Amir. Saan ang makaanay ti may sa akadwata? Ang paliiwan tapaylaan. Amang ano italaan, takaluklukat ta. O sige nga Rodan, bye! Nagbayagan na kisarita ni Mr. Garcia at cellphone. Sa kalpasan na. Paayaban na kiji project site. Anda ka din na patagay baganagan ka? Jack lang mo. Nginijaya ka ng mga daw. Nagpaparati ka nung ni Architect Del Rosario iti Calding. Wow! Naraman ka di ti karni ti kalding? Hawen. Ni Mas ti Caldereta. Pura iti kilawen. Gunotay ko na nga inalsaman. Kasla kayat ko aramanan, Manong Onesto. Mabalin ka di ako muyugakan ka? Ada nga ta ni Maricho Ijay? Dahil tati ka mo. Saan may anak pagsaritaan? Awagak man. No, day jay. Pura rumortan intong madamdama. Oh, Paayabak ni Adelfa diti opisina. Tapno at damabati. Umuna pala ang aldaw pa naglukat ti butik daang. Ay na, agasam na ito ang naglakwanta. Tumulong nga kagbilang, amang ano saan nyo ang agwantaan. Oh, Amir,
Jack namnamaan nga umay ka dito'y pwesto. Saan kan sakit di ama kumiko? Itay kumapay nga umay kami kani Benji dito ngam adadim tanga sa ngailik. Dang, makaamukan ka dagito'y akwarta. Agsarita kami laan kini Amir. Jahak nagbidot iti daytoy napilik a negosyo, Amir. Nalain ka ngagpanunod. Ang gaputan naggapo iti abroad, dagiti lakoy akawas. Kaadwan na, baknang, dagiti customeryo. Saan na? Ang sosyal laki di. Dagiti makunkuna apang alta sosyedad. Kanmuray dagiti agnana idlaang iti kaiskwateran. Nay, saan mo tagibasitan ida? Uray adadalang iti kaiskwateran, ada o ti kwartada. Amang ano, aglakla ako damot iti droga. Amom, hindi na pa nakijay sibo. Mas daawak. Ako na barong-barong lang nagti babalay da. Ngam naka-aircon da. Nagagitlakit di dagiti tao iti kaiskwateran. Kabaalan da nga ipaay ti kapritso da. Sa bagay, uray sa dino tinagkapuan ti igatang da. Basta, kinegosyo tinapatay. At agad ipapanan nyo kanitang hintay mga rabi iti restaurant. Sayang, tanay ra na nga adapag na ni Dang. Inton maminsana na makikuyog ni Dang kada tayo. Ada kayo kaya man? Oray agawid ng drata na Delphi. When magsagana kanta itulog ka. Apa ni Lisbeth? Nagawid ka din ni Mansyon? Adapi lang iti project site. Agsarasarita da kan Maricho. Kimuyog ka kiti binaon ni Mr. Garcia agumatang iti arak. Tayong pambarko nga adananas ka na pirmaag. Agsubli ka pa lang ano di Jai. Buena Delphi. Ti amo ni Sir Amir. Nagbalbaliwan ni Lisbeth. Hanggang maisungsong ka ni Maricho. Pabos uyam matlat nga ni Mr. Garcia. Kasday nga ron tiwagas ti panagbiag da iti Manila. Madamdama pa nga galas 5. Makikuyag ak tulatan kini Camille. Sukunan ka no tinobyo na. Kada kagaya man, si kakaditintulnog tinanggag kong andar tilugan. Wala mang, lugan tinobyo ni Camille Dayjay. Intuluntak ngay mo na, sakbayan na panday ti balay ti gayam ko. Ay, kung naglangit din nulugan mo tinobyo. Ha? Ama, Ang ako lang, Dayjay. Kahit ka lang ngarayawan, nagseryoso nga binti lang ama po. Madadal na pintas mo. nabanugak lang amang. Nagadong amin ti trinabaho kiti nagmalam sa agmalmalam ang nagmaymay sakit ti opisina ni Sir Amir. Adang amin na panandaw nesto kan Lisbeth. Ay, katagin na nakang tagluto akiti sinanda. Agdengdeng agmanti na braw. Tulungan kailangan nga gluto amang. Nasaysayat no masapat tayo amang rabii. Tapno makain na naakmat tayo. Lawan na. Ay, at pinuras ko kat. Utong, ugot di kamuti, sabong di karabasa, ada pa'y paltong di utong, sagpawag di tinono at tilapia. Wow! Diyak kumapayagawid. Nga may ramraman na ni Manong Monesto amala daw ang mga opisina intong bigat. Ang tamat kit ni Manong Jack. Nga mamang ano masulisog ni Manong Jack kat anyat aramidan na kanyak. Amok pa yan, anyat mapasamak kanyak no nabarte ka po na yan. Numaamon ni Sir Amir dagiti aramidin ni Lisbeth. Baong tanak lakit di. Manong Honesto, baro pa ilagayam ni Architect Del Rosario? Kasta o naikit pa ng mingming na kanyak. Sapay kastoy mat nga ron tibadok. Nagsukat ka pa lang amin, Lisbeth. Ay, sana kami na komportable itibadok ang mga opisina. Naimbag ada na bati akawas ko iti private room, daddy. Ang mga ipulong ni Manong Jack ti pa nakabartot mo. Siyak di ba kamungkin ko, ana? Manong Honesto,
Kasarita kinton bigat. Leonesto, tingnan trabiin, mawag pa lang. Hello? Adelfa, kasangsangpot ko pa lang dito pagkasiraag. Intulnog ko pa ngamin ni Lisbeth iti mansyon. Saan ka dia simurot ni Manong Jack? Aman, nagkonvoy kami. Tingarod pang panunutag. No agipulong ni Manong Jack si Ramir. Apay, ada ka di rum ba nga pagbot nga mo, Nesto? Tiyan mo ngamin ni Mr. Rodriguez, nagbalbaliwan ni Lisbeth. Nesto, ituloy kong ti maturog. Ang mga nasakit ton ti ulo ka mabigatan. O sige, inton bigat lang arodan ngagsarita ta Adelfa. Okay. Bye. Bye. Jack masino noono niya talaga ti kaipapanan ti kinaasidag ni Onesto ken ni Lisbeth. Kasanong tulangan ninton maduktalak. Adwa kami kayam a babae itipiak na. Nagrabi ikang aminin nga imawag, Dominic. Sayang. Kasi kati kinakuyog ni Dang idi kalman. Nagmalmalam nga inururay ta ka. Sabali na agpay sa tinegosyante anya. Wow, ha? Pagkat katawaan na karabrabi eh. Sika talaga. Bakla ka lang agpaiso. May baglakit dahil tanalpas kami na nagsarita ka ni Kristalin. Sagbay arim muar ni Margot, ti kwarto. Awan mo't ni Benji akasarsarita, Amir. Bimaban, apaman ang nakapagkape. Agore ka. Kaslatag tagainip ko, ti panakadlaw ko nga awan kay ti abay ko itirabi eh. Nakagargaraw ka nga rudamat maturo. So nga hindi makariinga. Marigatan ak mo ta na mangala itituro ko. Kapilitan na bimangon na kamang timpla iti gatas ko. Langam ngagpaiso, tinapuyatan. Sana bali maladawak amapan iti buti. Adamat ni Santi para luka. Babae gayam na di asante. Kaslag lang ang amin na bakla. Gapu ka di, tanarapis. Oran ti pa nagtigtig na ina, kasla bakla. Makalilaw talaga. Awan gayam. Awan pa'y planom, amang nayon, iti kaduam. Nagtulagan mi kinidang apagpaliiwan ni. Iti o nagtitalo abulan. Nagtultuloy ti kinaganar ti buti. Isundo ti panangalami iti kaduami. Saan nga taan aladaw ton ti amin? Sa bagay, sika mo ti akin ko kay ti dayta negosyo. Ala, sika ti makaamo. Aldaw to na sumurat ni Lisbeth Adelfa. May magkanya, kabasit lang tinainom ko. Sungsung kami damari kon Mr. Garcia. Kasla agasawa mo tagay Jayan. Mapanakas ta. Adelfa, sapay ko mata maawatam ti amin. Saan ko man ni Lisbeth ti mang dadali ti relasyon ta? Honesto. Tangay sikat tinangirog iti daytoy. Damagag man kan ka. Anya ka ti pa nagriknap kini Lisbeth. Jack maawatan ti kahit masawan. Idinadaram ka kanyak. Nariknam ka di, nga gayatak matkan ka. Sika lang ti ayayat ay Adelfa. San aday tati kayat ko amang agkan ka. Honesto. Oh. Kapay nga diwa ka. Uray man o ababa iti ang gusto kanyak. Saan kang isukat? Nukasta. Jack pala ang kapkap na kan. Nasingin mo't unayan kanyak.
Makitak iti lang naragsak ka. Iti nangeg mo ang nagsasaritaan mi kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes, Benji. Agam, awan ko matipangibagbagam, ha? Saan kayo ang madanagan, sir? Sa anak ang nag-istorya. Nasayat. Sa bagay, talken ka unay. Ado na iti palibad nga mo may papan kanyat. May panggaplaan ka dagiti negosyo. Kan dagiti tattawa kasarsarita yo ti amok, sir. Nasayat nga da pagpatinggaan ti amom. Ala, agdiritsutan iti opisina. Awan mo't kat din ti gundaway ni Margot amang paliiw kadag iti garaw ko. Isa nasayat na panunot na tinagnegosyo. Tsak malaptan ti panagarubos na kitilawag. Amo, agayat lawo na yan ni Lisbeth kini Honesto. No agawis. Saan ang mapagkatkada ni Honesto? Kat mabutagag. Ang mga numasiluisog kini Lisbeth. Napindas ni Lisbeth. Napagpudaw nga masyaga. Malaksit kini Benjamin. Ni Honesto ti inayat ko iti kastawanay. Isla tinakarik na iti ragsak. Sa kalpasan na. Honesto. Ayayatan ka. Kat mabuta nga ka, mapugaw ka. Itibiyag ko. Inton maminsan nga daw, sapaan tayo ti agrubuat. Iso nga isaganam ti helikopter. Sige. Sa din ti papanam, Amir? Margot, kunak man no nakapanaw kan? Naimpaglakit din tada nalipatak. No, Jack nagsubli. Jack maduktalan. Kat makigtutak tulangan alinipasan na. Apay kumalibasan ka. Saan ka makasurot na makumikum ka iti negosyom? Gaputam mo, ama kumikuma. Inranam, ha? Awan dagas nga aramida kaya Ilocos. At da negosyo kaya amasapol nga asikaswag. Siguraduang asaan ka nga glablabas. Saan mo ako kwa amin aguntaway? Sana sakti balbal agam. Kabalay ka lang. Saan ka nga asawa? Aniyati ko na. Talakamat. Awan mabalin mo, no sakti mapagpungtot mo. Saan naggayam nga ibilbilang nga asawa? Naggapunday ta itingiwat mo. Kaya't naasawan. Akabaalan nak nga isukat iti sabali a babae. Saan la ang aday ta? Kabaalan ka pagkarayaman itirigat. Sige, padasan nak akaritan. Ora itamit lang nga oras. Kabaalak apasiraan ti butik mo. Kahit mo, Aniya? sana sakti karkaritan. Nabayagan nga agdenden nata. Ngam saan mo pa'y anay matangan no kasano nga agpungtotak. Di mo amo, no anya ti kabaalak nga aramidan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uray siya kami. Saan mo nga no anya ti kabaalak nga aramid? Sakbay amay patumpal mo. Apag karayaman nak itirigat ako na. Patayin ka pa'y babaan iti daytoy apalto. Nalupuyak laang ababae akit kita. Ngam matakdera ti kinatangsit ko. Makaam noon niya ti pagtungpalan ta, Amir. Talaga nalabsak ti minong hindi rabi tanong Honesto.
Nasakit ti ulog. Kan malulawak pailaan. Ngamin karigat at timay. Amangan mo saan mo pa akabailan? Kapapainmat kan ka. Siya mabain kan ka? Kat kukuhain mo ti kumpanya? Intalag ni dad kan ka ti kumpanya. Iso mabain ako na kan ka. No kanayon na maladawa ka mga opisina. Kasano nga ro na makasusuro ang ti trabaho. Katado mo tang kinasursuro ma. Maululawa ka talaga. Mapanak pa lang iti private room ni dad. Okay. Sige, Lisbeth. Umainak lang ganunan iti kwarto no ada masapol mo nga nung honesto. Okay, sige. Itala na madlaw ko. Nagtitinggayam ti kawas ni Lisbeth. Napagtungtot nak ni Margot Benji. Anya ko matidakas na lumapanak kiti Ilocos. Ano negosyo kaya Sir, mabayag tayo ka di ijay probinsya? Dahita, tijak na ibaga. Mangitugot kalatan iti umda sa kawas mo. Mabalin kung tumot kit diti gumatang ijay. Then, labaak pa'y adagos dagiti pagmurangak. Ag-helicopter tayo ka di, sir? Juan, diyak kaya ti makilugan iti private plane ni Mr. Garcia. Umununada pa ikit din. Ta itulnog kanu ida dagiti tao da iti airport. Adelfa, at ka kano dito opisina yung kinimanang Emily. Amay saan mo kinaduan ni Manong Honesto dito eh? Ada ngamin araramidan may kinimanang Emily dito eh. Bilin mo't lang ni Sir Honesto. Inkarigatak timay dito opisina nga mall ulawak. Iso ngay mayak pa ilang nagida dito yung private room ni Daddy. Kasta ka di, Ma'am Lisbeth? Lisbeth, kung namlat ta nga minan kanya ka, Adelfa, okay? Agayam ta. O sige, Adelfa, ha? Amangan numasinga ka. Ay, inranta kasan niya inrikot tiri daw. Tapno nawaya ni Honesto sumrek dito yung private room ni Daddy. Adelfa, agmay may sakamat gayam ti opisina yung kan Manang Emily? Saan yung ka diyan nasabat ni Manang Emily? Ma'am, inawagak kita ti corporate lawyer ti kumpanya. Buwan gayam. Imbaga ni Attorney Javier. Pakayat na kano kasarita ni Manang Emily. Imay kami kan Manong Honesto dito opisina yung kan Manang Emily. Tap na ibagami kan ka asi ka pailang tagbantay iti opisina. Makan kami ngamin mga iti karinderya apapapanan mi. Kahit ko ngamin tagkaldo, nakapsutak namin na talaga. Sumarno ako nga roda ni Chay, ilagpas ko lang dito eh. Sige, magkamuka no adadong tanga sa nga ili, ha? Amangan numaibayag kami ngamin. Di man mapanda pa iti project site, Manong Honesto? Saan pa mo't namin ngayimawag kanyak ni architect? Kasla nagsarita ta kano kini Daddy mo. Huwag kaya. Kanon tayo di na o di ayaawang ni Daddy? Ni Tita Margot timawag kanyak. Sige, Adelfa, mapan kamin. Nagkitingan tibado ni Lisbeth. Kaslasaan nga inmay ng opisina. Imaklilikin ni Honesto. Kaslamat tan akayan-ayatan. Mabalindan ti mga Lisbeth. Sumarunon tong nagitad do mang order ta. Langan na tinaimos na ti kaldo. Italaan nga kaldo Oray paksiw da dito ay naimas. Mapuko sa dagos ti ganas ko amangan Manong Honesto. Anya nga tango ti baga ni Tita Margot kanyak. Hello? Kamusta ka, Lisbeth? Nasayat man? Nakaawag ka man? Kaya't kangarot akong gustaan. Tagsarita kayo ka din kini Daniel.
May mapanitian niya. Ah, yak malagip no kaano day din na udi ayawag na kanyag. Makumikom nga ta kadagiti negosyo na dita Manila. Apay ka di, ha? Maningsinga ka. Amangan no kaya't nakasorpresaan. Tanya kumamot i-surpresa na kanyak, Tita Margot? Saan na madrama ni Daddy? Kat ni honesto nga ta. Amangan no asido di nangibagaan nga. Ito yan niya. Awat yung pagbaga ni Manong Onesto kanyak. Kadwa kita ni Manong Onesto. Kasta ka di? Mangan kami kuman. Isturbo ka. Kayat mo ka diya ka sarita, ha? Ay, makasinga ka na kayo. Oh, sige nga Rodan. Bye. Visit na tiyan. Ay! Yung mata sorpresa ti bagbakan. Nagkasap na kantok ni Manong Onesto. Ah, Manong Onesto, pasensya ka na. Nakaungat ka ni Tita Margot. Okay, mangantan. Mailiw sa lang kanyak ni Tita Margot. Apay anakigtot ka nakakita kanyak, Benji. Kasla nakakita ka iti al-aliya. Jack nam namaan amadanong kayo dito yung mansyon, madam. Ti amok kat adda kayo iti butikyo. Sa anak-anapan itang aldaw. Makaamon ni Dang. Binaunak ni Sir Amir, tayo saganak kanon dagiti badok. Di mat, inton sumaruno nga aldaw pailaan, tirubwat yo. Adda nga min napatag nga aramidon mi. Anya dayay? Saan mo gaya man nga ibagbaga? Ang mga nudi mo tumutla kayat nga ibaga kanya. Jack paikit di amo talaga, madam. Pinagsagana na klaan ni Sir Amir. Maragsakan ka, tamakitam tumanen ti pamilya. Wan, madam. Ure pagbiit. Makitak ni Nana. Kasla jak mamati, nga apagbiit kayo lang, Benji. Sayang, tajak makasuro. Ibilin ko kumakin ni Benji. Nga alaan nanto ti paltok ko. Amangan mo ipulong na kini Amir. Nagsaruno talaga yung matimtang. Awan ako mapay. Sanak ng logan ni Ananias. Kumusta mo ti trabaho? Nasayap mat, amang. Amo mabok. At damadmadlaw ko king ka. Anya tay chay, amang. Kaslawan ti ganay kay mo. Nuwas damad marikrik na magpakita kay ti doktor. Pasaray ngamin mapuyatan na kamang. Ha? Matay tayo makariingat. Marigatan ako na mangalay titurog ko. At saka di pa kariribukam. Awan na, amang. Saan kaya matanagan kanya? Wan gayam rumarakmat lang. Adalaga tangke ti tiyangke. Ay, madlaw ko kagululbod niya Delpa. Kanayo na dinaganay-gay. Naliday. Kanya nga tan, di mapaspasama kiti abo ko. Tilogan ni Onesto. Apay nga tangata dito eh. Adolfo, no saan ka na uray, umayak ko medyo balayo. Apay, liklik-likan na. Iti makikita kada kayo kini Lisbeth. Kaslagayan ayat kayon. Nagsaritaan tan dito yabanag. Saan aron bang asikat agselos? Nilisbeth ko mati agselos, takayan ayat ka. Nakasagana ka kadi amang ibaga kini Lisbeth, dayta. Nuday tati kayat mo. Sige, aramidak. Mabutang ako, Nesto. Gapot ajak sigurado. No talaga na singputan ni Lisbeth kanya. Wan magpampamalang lang. Nakaawag kayo man, Mamargot? At ka din napatag na ibagayo kanya? Kasla Jack maguspon day ta asaludsod mo kanya, honesto.
Dagas ka ni, hawagan ka. Saan matkit di, ma'am? Saan man kaya? Saan nakakadipay nga inawagan ni Amir? Napayagan asan nga imawag kanyak, ma'am. Pasaray agi may lapkin ko na. May ipapan iti pagdurudurasan ti kumpanya kan iti project site. Kat, di may panggap iti processing plant di pagminasan ni Mr. Dolos Reyes. Napayagan na di mi napagsaritan dayta, ma'am. Idilang na mo na kini Mr. Garcia ti may ipapan iti dayta. Jakam, noan niya talaga tiranta ni Amir di ay na dita. Takla, iti nagpakada kanya na umay dita Ilocos. Kasta ka di, ma'am? Saan agmat ang makasurot kan kwa na tama kung may kumag iti negosyo. Aha, honesto. Malagip ko timpay dulin ko kan ka. Sipod binilindak, ma'am. Ijak pa simrak iti kwartoyo. Idulin mo anain pa, kitulbag. Well, ma'am. Tungpalag. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, ma'am. Agpailokos gayam ni Mr. Rodriguez. Amo nga taday ito ni Lisbeth. Malagip ko lakit nga ron ti impailamang kanyak ni Madam Margot. Mabutang sa ama-amon ni Sir Amir nga da idol-dolin na apaltong. Sumrol ka kun iti kwarto kamang. Saan kayo kadi mapan iti farm ita? Ay, orurayak nga ron niya naniyas. Nasapa ka man na sumrak iti trabaho. Abangan nga mino sa anak ka makalugan adagos. Kan matrapi ka. Kababain ka Lisbeth na maladawa ka sumrak iti trabaho. Adelfa. Apay amang, ada ka di bagayo kanya? No, kas pagariga, nadya pa kariribukam. San ka kumanga gilimod kanyak? Awan sa bali ang makaawat kang kanusan na siyak. Agyaman na kamang. O sige, mapanak nga Rodan. Ay, nasurusuro na Delfa ti agilimod kanyak. Yak mo't nga ron mapilit. No, adan nobyo na. Ay, saan ko ata kidaksan? No, adan nobyo na. Ang mga nuwada sanda nagkinawatan. Napaot gayam ti panakailibay ko. Nagadano nagkayaman dito subi. Dandani pa yan makadano iti airport. Ningkuyog da tamanag matilin amang sapat iti kabagyanda. Kapag pangato tayo diyang aeroplano mo, private plane saman. Ay, malagip ko da Adelfa ken amang. Nabayag kaya man as sa anak-anak kaawag kadakwada. Basta gayam. Isumad na dyan akong maawagan ni Mr. De Los Reyes. No kasta, agturong kayo ni Jay Ilocos. Inton bigat pala di ipapan mi dyan. Sige. Bye nga Rodan. Simurot manen ti si bubukal na security personnel nila kay Sigmundo. Talaga sigurista. Din sabat Dominic kahit sumungat. Saan nak nga ta analasin? Sa malibad tan titinurong na. Padagayam kasarsarita na iti cellphone na. Makaumay ka man, Amir. Naganar at nalaga na tinegosyo ang Margot. Linsamat Dominic na dyan. Kasla sa anak kita. Diyan ka mo. Anong bayan? Naibagak to kuan. Sana na masapol ng aramidam.
Imawag kanyak ni Madam Margot, Adelfa. At danto ka nung dasar American Benji dito Ilocos intong bigat. Amo ka di dayta ni Lisbeth? Beta ti tsaka mo, Apay nga tagalata nagtibayok matan. Adelfa. Honesto, makadkadlawan niya amang kanya. Ulitak manin, Adelfa. Saan mo ko mapagsilosan ni Lisbeth? Si ka lang tayo ayat eh. Honesto, ni Lisbeth. Oh, Adelfa. At kagaya mo na yung opisina, may kini-honesto? Pinaya ba kita kan manang Emily? Tada pinaaramid ko kadakwada. Adelfa, anyati ko na ni manang Emily. Agsubli ka di ba? Oray siya kung timangyag dito opisinam kadagiti ka sa pulaw o papeles, Sir Honesto. Madam naman to daytan, Adelfa. Amang ano da ka sa pulakan ka? Lisbeth, nalagip ko gayan. Napayag ka din asang na imawag ni Daddy. Akpada kayo kan Tita Margot amang damdamag kanya kiti dayta. Ada ka no sorpresa ni Tita Margot kanya. May ama ni da pagsaritaan. Dumdumag ni Adelfa. Agsarsarita kay lata, ha? Ituloy ko lang daytar aramida. Patpatan ko man yun sa tidakulap ko iti may lukat tinitaw. Naimbaglangan ka sana nakita ni Lisbeth. Ay, nakarik na lang araw iti panagtibayo. Nawan kumapay ni Lisbeth itay. Yuman ko kumati problema kiniyama dino. Makunkunsin siya akon. Amok ngagat ata pa ni amang kanyak. Pudno ti kunanay tay bigat. Awan sa bali ang makaawat kanyak. Manipod kinaubing ko. Tani amang lang ti kakay zona ang nagtagtaglina. Nakaawag ka man, Sir Honesto. Kumusta kayo ditan? Nasaya at mat, Benji. Man-mano ang makapagsarita tayo ti cellphone, ha? Makumikom kan samat unay ngamin. Isang arat. Katay bagakan ka, ha? Imawag kami kanyak ni Madam Margot. Umay kayo kano dito, eh? Saan ka di anay baga ni Sir American kadayta? Saan, ha? Uri din isper. Saan lang siya nga mo? Apay nga tanga inlimod ng nagpaiso. Kinapudno na. Ang mga no nakadanon di tanda kristalin kan Mr. De Los Reyes. Umay na ka, Timet? Saan nagmata pinakama ni Mr. De Los Reyes? Napayag mat namin ang Jack na kasarita idan. Jack amo no nagtulag da, Sir Honesto. Idinaman ni Sir Amir ti Aida. Pinasagana nakmatan ni Sir Amir. Talaga ngayon rantak. Asan ko ngayon pakpakamo ti papantay di Ilocos. Gapo takayat ko asorpresaan nila. Sino ti kayat yung sorpresaan, Sir? Iso na amin. Aglalo ni Lisbeth. Imawag ka no ni Madam Margot kin ni Lisbeth, Sir. Ada ka no sorpresa yung kuana? Kung nakroawanan panawan ni Margot amakibiyang, tama kumikom itinegosyo na. Ang mga no pati ni Madam Margot kat saan nga mo nga adan ija da Mr. De Los Reyes. Benji? Ay, sorry, Sir. Okay lang. Amom, pag-imunan ni Margot ni Crystalline. Nakasano? Diyak mo't inkasar ni Margot. Nadlaw ni amang amariribukan kan malmaldaya. Kat amangan no agatapan nga dan nobyo. Apay nga agilimad ka kan amat inaw. Mabutan ka nga agipulong kan na Victoria. Ada sa bali pagputput nga ako, Nesto. Anya? Saan nga anya? Asino, Honesto? Numaamman na nga agnobyo takat pasakitan na klan. Amang ano kagura na ka ni amang. Adelfa, talaga ka din nagdwa-dwa ka kanya. Honesto,
Saan ka pagduha-duhaan? Saan ta atengal dagiti pasama? Agtalag ka kanya. Saan ka baybayan? Gapot ano masakitan ka. Siyak ti adda masaktan. Gapot ay ayaten ka umay. May magamalamyo, Amadinong. Kumusta kayon? Ay, nasayat lang. Agwapo ang lanta ko na sa. Ay, ang ako kanilang. Ay, nagugwapo ka mo't lang mo siya ka. O red wadigos lang. Kasi mag-stalk ka na kayo, Ama. Saan kayo lamaklakay? Sa kayo kasarasarita. Naparato kayo lata. Kasta, ti sekreto, kunisto. Ay, isumat lagay, Mama. Ay, kanin lama ka na yun. Ay, rama ko kanila. May isabali, Akman. Ha? At dagayam na patag na ibagak ka na kayo. Ay, anya na jay. Agbainom ka. Ah, Adelfa. anay? Apayakas lagpin na to dun kaya. Siya kung timang ibaga kini Amang, honesto. Amang, Ah, pag-awanan da ko, maiti pa nangilimad ko kada kayo. Namin ado na nagsaludsat kayo kanya. Nagulbuda. ay, apo ka na pintas. Sakbay dahil di pa nagbakasyon ni Mamang. Inaklon ko ni Honesto. Ay, anya. Ay, no ka sa. Nabayag gaya mo nga gaya na yat kaya. Wan Amang, pag-awanan ko ma. Mawatang ka. San mabasul tiya gayat. Apo, karbang data. Kailangan kali ka gumak. San ka kumangag babawi di pangadeng mo. Ama, kadwak ni Adelfa nga agpudno kada kayo. Kaya't agkarya kiti sanguanan nyo. Kajak to pulos pasakta ni Adelfa. Jak to pagsangitan. Ay sabay ko ma. Tamatakdiram na ita pa nagkaremonis to. Pat-pat gaku na ita po. Katawan sa bali at arigagaya. No saan na di pagragsakan na. Oh, Maricho! Nakaawag ka man? Agawis ka man nga tanitinom? Di mo insapsapo ngayon ba nga? Nakaawid ako dito yung mansion. Anya tikino na? Adda ni Crystalline dito Ilocos? Kaduhana ni Mr. De Los Reyes? Oh, apay ka no? Mabit man lang nga ron, ha? Awagak ni Manong Honesto. Awan yung pagpagana kanyak. Oh, sige. Awagak ni Manong Honesto. Bye. Pagdamagak ni Manong Honesto, nadam mo na itidagagpanan. Ingatan daddy. Malaki kunting bakanit kita Marcot. Nadita. Uray, isumbat ni Manong Honesto. Nagbayag mo din ang sumumbat? Hello, Lisbeth? Hello! Kunat mo saan ako na kaya tasumbatan? Agman man ay hoag. Kagap ka pag iti balay di akin ko kay iti pagkaskasiraan. Kasta ka di? Inawagan ka, amangan ko nak no andamo iti dahi iti abanag. Imawag kami ni Maricho kanyak. Adda ka na Crystalline ken Mr. De Los Reyes iti Ilocos? Awan ang mukiti dahi ta. Saan ka tingin bagakan ka ni Mr. De Los Reyes? Nabayagan na saan kami ang nagsalita. Ni nga min dati ti pampanonotat. Saan da nga tamot nga umay dito Ilocos? Saan nga ta sumurot ni Tita Margot? Nang nuno numaamuan na nga ni Crystalline? Lisbeth. Okay. Saan na paling araw din, ha? Bye. Uy, anya ko mati pipiyang ko. Kasanon? Napod mo ti atap ni Tita Margot, may panggap ka da dati ken Crystalline. Agya mo na.
Tanauray kumatlangan ng ipudnog. Nga gayan na yat kayon kanunisto. Kinapudno na. Awan pulos panang ipapan ko. Saan nyo anam naman akayatnak ni Onesto, amang? Nasahir kung samot ang diriknam. Oray siya kamang. Jak nam naman nga da panagayat ni Manong Onesto kanya. Aging kay di inino ta nakarik na akmat iti panagayat kan kuana. Nasing badmad ka de. Nagasat ka? Namnama matungpalan na ti ka rin. Ngam siyak matag sa lodsod. Ni Lisbeth di pa kariribuka. Ha? Agselo-selo sakkan kuana. Masansan nga minyag kuyog ta kini Onesto. Apayasan mo ngayong baga day-day-day. Makaamu kami nga gayan ayat iti day taabanag amang. Nagkarimat ka da kayo. Ay. May sapayaban na gakayat ko pagdamagan. Winudamagan ko na kuma. Amo ka din ni Onisto na gayan ayat kayo idi kinyi Benjamin. Saan amang? Ang numabalin. Diyak kayatan ang maipalagip data. Sa bagay. Awan bibiyang ni Onisto iti na palabas mo. Ni maduktaran tong Lisbeth nga amo tiya ita sa Amir dito Ilocos. Amangan mo kagurang nakto. Ni Madam Margot matlati nakaamok di dayta. Saan aday tati pakadanaga? Saan to nga ta maibaga ni Adelfa kan ama dino? Ti pagselselosan na kan Adelfa. Oh, Lisbeth. Nasapa man nga mawag ka. Naamom ka din, noon niya ti sorpresa ken ka. Anya namin dito sorpresa? Talaga gaya, masaan na ka inawagan ni Daddy. Imbagat mat kini Onesto, ti ay da Amir ken Benji di ta Ilocos. Anya? Awan na ibagbagana kanya. Saan la nagistoryan ken ka? Agkaopisinaan kayo. Mailimad na dayta. Anyan tulaki din ti sa bali ang bana. Kas kumay di anya. Nagkasi ka, Tita Margot. Anya kumat katawaan. Apay, saan ka gaya ba si Moro? Dayta ti babalawag kini Daddy. Ginundawayan na ti panak umikom ko. At ang sakit di pagputput nga. Saan ka ang nagpindot, Tita Margot? Gaputa inyawag kanyak ni Maricho di kaanda na Crystalline dito Ilocos. Ha? Pain mo, Amir. Talaga sinikapan na. Gaputin pudnotan kiniamang ti relasyon ta, Onesto. Diakon nakapagulbud kan kuana, may papan iti panagimon ko kini Lisbeth. Dahil tati inururay ko apagsaritaan ta, Adelfa. Ngem, maawatan ka. Saan lang nga si kati nagkaryak, nudikat ni Ama Dinong. Agyaman na ka. Kasano na maduktalan ni Lisbeth, ti masansan apa naguyog ta. Pagsilosam ni Lisbeth, sa mabutong kamatlangan may bataktakken ko na ti relasyon ta. Mabuti nga kiti mabaling nga aramidan na. Awan ga po nang agbutong ka. Iso tiat adama ikari nga ayatam, Onesto. Napimpintas ngam siya. Amangan no dapat kahit mong ibaga. Kaputabak nang da. Onesto. Adelfa, saan ang marukod ti panagayat ko kan ka? Babaan iti kinabaknang. Ti kinasinaw ti pusong ti gapuna, no apay nga inayat ka. Sinikapan na ni Amir. Ni Lisbeth pa'y lang tinakaamwak iti dayto.
Kinundawayan natin ang panidjay Ilocos. Hindi pa panda kristalin kin Mr. De Los Reyes. Saan ko ang mapakawan iti na ito yung inaramid ni Amir? Balsag. Oras ang mapanag nagkakaliputan na ka. Oras saan nakpahingain ka, Sara. Tiyak ipalubos nga isukat na iti sa bali a babae. Uray pa'y baknang tayo a kristalin. No mapanag nagkaktiatap ko. Surut ni Amir. Kat ipaltog nga impaytulin ko kini Ernesto. Di pang patay ko kagwana. Masansan pa ilaang nagtutudo dito Ilocos, sir. Nalang to pa ilaang di ka mabantayan. Ikinalang to, ti kabambantayan ti dago sa nadlaw mo, ha? Saan mo kada makita, ti mapatpatak dara pasdek, iti babatayo? Ha? Ay, dahita ka di ti processing plant ti pagminasan ni Mr. De Los Reyes. Well, dahil ti may sa agapula, ngay may ta dito Ilocos. Sir, Dahil ta pa'y kiti, ti kang runa naranta. sa dino nga ro ti pagtarusan tayo, sir. Iti mansyon, tagin na naak. Captain Morgan, maminsan pa alaw-lawam ti mapatpatak dara processing plant. Kalpasan na, ang detso tayo na iti mansyon. Awan nga ta ni Mr. De Los Reyes dita, sir. Huwag ngagpaiso. Malasin na lakit di dito helikopter. Ang nalakala, may rason na ito. Pagdakan mo nakita da architect del Rosario ay helicopter na gampaya gitay. No private chopper day jay. Amangan mo simbang puweta ni Sir Amir. Saan namat nga awagan ay? Tagi na napay siguro. Ngayon, saan na kanumat nga inawagan ni Jack? Ni Madam Margot. Hello, ma'am? Nakadanan ka din ni Amir dita, Honesto? Jack amo, ma'am. Ngayon, manda kanumat nakita da architect a private chopper itay. Inalilaw na ni Amir. Ne, okay, ma'am. Ni Amir man nga rin di awagan, Honesto. Sige, bye. Nga tayo, Giant. Makapungtot pa'y anang ibaga. Nagadulag iti banag apakararibuka. May panggap iti relasyon mi. Panagselos ko kini Lisbeth. Ni mamang. Nalaptan lang pa lang ang makirelasyon. Idin ko taanda ako niti umno nga edad. Di pa nagrik na kami. Saan na kaya't nagregsakak? Kan... Rumbong ka di ama-amwa ni Honesto tinapalabas mi kini Benji. Ni Sir Amir. Hello? Agsaga na ka, Delpa. Tainton bigat. Kumuyog ka na kami ni Benji. Ha? Sir? Sumorotak ka na kayo? Boy, anda pa panan tayo. Anda kami ita dito mansyon. Simbang pat kayo gaya man? Amok, amas daw ka. Awan pa ka mo, itinadatang mi. Uray pa ni Lisbeth. Sumurot ka kada Lisbeth kan Honesto inton malam. Sir, mabalin ka di ngayon tumaminsan langan. Diyak namin nakapagpakada kinihamang. Italangag kintawakin ka. Paitunog kanton ka ni Benji. Uray, ta agkaro pa kayo man. Agawin tumat lang ang mangiliw kaninanang na. Sir? Palagi po gaya. Kumusta tayo panakilangan ni Lisbeth kan ka? Nasaya ata ni Lisbeth. Pagkaragsagag na ita. Nabayagan at tartarigagayak na ita. Kaya't ko, ngagbalin ni Lisbeth agasken ka anasingpan. Sige nga rodan nadal pa. Bye. Bye. Ipapilit ni Sir Amir.
ka mo ditan. Maawatan nagtumat na tani amang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagdani akid din numar. Basol ni Amir dito. Basta unay kat nga naragsak nga matayan. Nawayan amang sawan. No, saan? Saan asyak timatay? Masapul amay pamusukusan, amay kasarnag. Tapos takarbang kadagiti mapanawan na asan ko. Kasan? Idin to ajak kabal nga ipaay ti kondisyon. Nagbalik ti panunod ko, Benji. Ang mga naawan panawan kong agpasyar di opisina inton bigat. So nga itan, ti ipapanta. Mapantay nga raw dun, sir. Saan mo ka din ang sukatan na itapagan anay mo? Okay da ito yun, sir. Uray datan ton ti pakiluganan ni Adelpa inton agsublita di ti mansyon. Itulnog mo to. Sige, sir. Agkuyog kami ton nga agawit. Inton bigat, kakuyog ta ni Adelpa. Awagak to ni Crystalline. Ipakaamok mo't lang ka ni Mr. De Los Reyes nga agpasyar tayo di processing plant. Nakasampat gaya man ta Sir Amir, Lisbeth. Adada ni ti daramdagan Benjing agturong diti opisina. Naimbakpaykan ka, manong honesto. Inawagan na. Papaayaban na ni Adelpha iji mansyon. Kakuyog tanto ko na. Talagam, ta? Oh, apay Lisbeth. Amangan ngamin na da sa banya kay papananti kinasingid ni Daddy ka ni Adelpa. Nagkasat lakit din a babae. Diyak masupihat ni Daddy nung kas pangarigan, manong honesto. Ni Tita Margot, tinakakaasi. Sige. Ituloy kang aramidan. Okay. Si kanti makamoy ti day tama nung honesto. Agawin akon. Ha? Ne, saan mo ka din maurayan da Daddy? Dandanidan makadanon. Oh, Tita Margot, kumusta ti negosyo? Nasayaan man. Nadamak man, Lisbeth. Umatad kung dagiti customer. Nakasaritam ka ni Daddy. Saan pa'y? Diyan ko na oray idakan manong Benji. Gapot adda ako ni ti mansion. Oh, apay man. Saan ka di amaragsakan? Tanda ni Daddy. Madmadi nga min ti bagbagi. Agkatawa ka, ha? Sige, agkatawa ka dita. Ngam saan mo kiti ang magustuhan dahil maamuam kanyak. Anya day. Nagkita da ka ni Crystalline. Talaga pagsilsilosam ni Crystalline na niya. Bye! Diya ko nituloy nga ibaga. Tiya ay ni Adelpha dito mansion. Ang mga no siya ay ti katawaan ni Tita Margot. Pangurayan tayo, amaluto ti pangrabyan tayo. Uminom tayo pa lang. Yalaman iti soft drinks ni Adelpha itiref, Benji. Awan soft drinks iti rep, sir. Inaklangan gumatan. Oray saan latan manong Benji. Iso pa pakataktakam. Tulong ang klangan nga gluto ti katulong. Sa nga ili ka, Adelpha. Ito'y ka lang. Pagkaambon ti katulong. Apesan mo pabusuyan ni Adelpha, Dan. Amang ano kaya't nang iparaman ka da tayo ti luto na? Di ngamin manong honesto, naraman na akong ti luto na. Idinangal daw kami dito yung mansion. Naimbag, karimor ka matlang iti kwartom iha. Saan na ka na nadanon inyo opisina itay? Ay, kalahat ngamin ang nagmatitirig na, Dan. Ayat kayam ni manong honesto. Siya tinagpakadaan na itay, Ma'am Lisbeth.
Nagawid iti pagkasiraan na, tanapan nagsukat. Ah, Noon niya ngamin tinakapanunutan ng agkasera. Dahil naman di ko nakitikan ko na, Dad. Awan pa balin? Naisot kayat na, makiti. Oh, Adelpha! Saan ka di momin inom iti arak? Saan, Lisbeth? Sapay ko mata maawatan na. itay ay ngawawagak niya. Saan nakasungsumpa? Imposible. Adi na mga ipanagrit ti cellphone. Amangan ng aday yun. Ang nagtarusan na Crystal and Mr. Delos. Imbati na ti cellphone at no di madistro. Kasladyak mamahat nga aramitan na day. Daytay nga Elizabeth. Kasar-saritak pa'y laytay. Inyong taptakit din ti cellphone na. Tanangan ko malang kagmaneho manong Benji. Numuna ka trabi. Narigatan na madisgrasya ta. Jak ipalubos nga dadakas ang mapasamak kin ka, Adelpha. Jak kahit nga kaguranak manon ni Nana Victoria. Saan pa di pahingan mo? Ada ni Mama nga Genueva siya. Ammo, isa nagturudak nga mangitulnog kin ka. Paanong Benji? Uray, tawanan ti problemam kin ni Lisbeth. Sapay ko mga rod. Ta saan ama nagpaliw? Awan mo't ka po na, akagura na ka. Jakman amo no niya tiga po na akagura na kidi. Amo manong Benji? Sigod ana si dagdirig na kankwana. Mailiw ka laang nga ta nga maadaan iti kabsat. Ay, ne. Dandan ni tagayaman. Si Rering pa nga ta ni Ama Dinong. Uray saan kanto na dumanon. Isyakton ti makamo amang ibaga kinihamang nga intulod na. Nabanog kay ti biyahe kat masapol mo ti na. Sapay la ko ma. Ta si Rering pa ni Nanang. Masapat ta pa'y ngamin ang mapaniji mansion inton bigat, Adelpha. Pinanunod ko latan nga mga nag-overtime ka. Timbang pagtagitibos mo, katinawis na ka ng rabi iji mansyon. Ni Sir Amir lang ti simbang patamang. Nagbati di Manila ni Madam Margot. Ta ada ka no matinbukod na negosyo. Ni ka di honesto, tinangitulod kin ka. Saan amang? Ni Manong Benji. Kasta gayam. Amang, agpada kaming kini Manong Benji. Anak kalipat iti napalabas. Ngam numamanday siya ni mamang mo. Ay yakam mo. Tadi man lang makaliplibat. Apaya na pasinay ka. Ne, awan amang. Inak maturugan kat masapak arong marimton bigat. Mapan kayo maturugan. Ay wan, di nagpagadanagan. Manumad la turog ti lumakayan na ya. Nanya ti pampanunutin niya Delpa. Mapugto. Masapol, asan nga agbutang ni mamang na. At dakarbangan ti tunggal maysa nga gayat. Kaririin ko, Adelpha. Nalagip ka nga awagan. Mga no saan kanton nga maawagan madamdaman. Umangon ako may tayan. Direct ni cellphone ko. Awat gayam saan pagpastrak di opisina itong bigan. Ta itong ng Sir Amir. Agpasyar kayo kan iti processing plant. Nalpas dan saan ang nakapagtulag kan Mr. De Los Reyes. Apaya saan pwede mapagpatakdara pabrika ni Papanan na? Dahil tatityak masumbatan, Adelpha. Nalabit, agaputan na singad da. Kandakil tinaitulong ni Sir Amir iti panag-operate mananti pagminasan.
bigatan nakmanan Margot. Masangon nakpalang akaapa. E din to ta adala nga rudan negosyam apaka kumikumam. Kat, kinundawayang ipan makakumikom. Linibasan na. Nagpakadaken ka. Adda iti negosyo ka masapol nga si Kaswag. Pampar mo lang day tami. Ni Crystalline ka talaga aranta. Inkoyog ni Mr. De Los Reyes ti si Bubukel a security team na. Kasano ko ma ang makasidegaken ko na? Am-amukan, Amir. Nasikap ka. Awan, hindi mo may pamuspusan. Makaamo ka, iti kaya't mapanunutan. Japan ka malangan. Makauma. Ure kaya't ko ti umasidag ka ni Crystalline. Saan matamabalid? Tama nga makadlaw ni Mr. De Los Reyes. Naimbag na napanunod ko ngay kuyog niya Adelpha. Damok ti makalugan iti helicopter, sir. Kas lamalyawa ka kumita iti baba. Mabalin ko ba ang aglugan tayo iti kotse amapan iti processing plant? Saan ka no pa yan napintas ti dalan? Mayat-mat na naglugan tayo iti helicopter, sir. Tapno matanawagan tayo. Ti pakabuklan ti ili. Talaga nga ano, nang iti nadakalapas iti negosyo. Kasla tsak namnama. Nga adda kastoy akinador asti lugar mi, sir. Kasta talaga, no man nakigayam lang iti politiko, kanang iti negosyante. Ano, ti maawis nga ag-invest iti negosyo da. At damatan nawagan ang mapatpatak darapas dat negosyo. Kasta day ti nakita mi kina Sir Honesto. Captain, maminsan pa palawalawam ti pasdag, sakbaya bumaba tayo. At siguro na Mr. De Los Reyes siya. Ay, tawanan. Di akong makita. Tinasaripat patak kita helikopter. Nailingat-ngatan kadagay tinadakala kayo. Ay, dahil ngatat helikopter ti boss ni Adelpha. Ingkuyog da kano ti apok. Nasaya at tanasigan ni Adelpha kadagiti aking kukoy ti kumpanya. Nasingpetan ti balasang anak ti busta. Ng pagsilsilusan na kanun samat. Ay, sapay kuma kasan nanto na mapadasan ti agsagabay ti nagan ni ayat. Kasi mo ti apo ko, nagpintas pa yung nga ron. Ngam ni Victoria nga ta. Di na lang ata mapanunod mo tagbakasyon dito eh. Uri pagbitla ko ma. Apay. Di na nga ta kailew, tinatar nga mana. Talagang gaya mo yung kuyong ni Daddy ni Adelpha, Manong Honesto. Kung na ti caretaker di mansion, adyak ka no pa'y nakariing, itay pumanaw da. Talaga nasapad aking mana. Ang mga may tumot ng mga opisina. Oray saanan, adaman naman ang Emily. Nag-helicopter da, kat... Narigat ka na ti dalan. Kanya nga nagduganan da Crystalline kan Mr. De Los Reyes. Nagtutulag da kayang. Sa adapay ni Adel. Talaga amat ni Dad. Lisbeth, Okay. Baka mo ni Daddy di kayak na. Upubing ni Crystalline ngam siya. Sa manula ang matpitawa na baot mi kini Adelpha. awagat lang din ng Emily. Aday paramid ko kanukan. Mapankulat ng danunan. Chuck, kababay ka. Si Kamat. Kabain nagpailaan. Tapno sana mangag ni Manong Honesto ti panagsarita mi kinti na Mark. Ngam, umuna nga awagak Crystalline. Titay, gaya min bilin ko ni Manong Benji.
Nay, apay pinanawam ni Sir Amir ang makisarsarita kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes, Adelpa. Mabainak na rod kadakwada. Itay langan na sitkak ni Crystalline. Nakapimpintas gayam. Napimpintas kalata, Adelpa. Ha? Awan ti sa bali akayat ko asawa. Ne, paypayapayanak ni Saramir. Itutudo na ni Crystalline. Agsublita nga rodon iti ayanda, Adelpa. Kuyogan kan. Tamangan mada ibilin ni Sir Amir kanyak. Naglaw ko ti panangningning ni Sir American ni Crystalline. Sa ilik, imbawing na ti panagkita na kanya. Urek na nagtipayo. Hello? Hello, Tita Margot. Malaki po dahil di sorpresa ang kanya. At damat sorpresa kang ka, Tita Margot. Mabitlaan ha? Ipatulod ko iti messenger na gitilatawan na naalap kadaman Benji kan Crystal. Ano yung aladawan? Mabitlaan, Orayam. Okay, aditan. Kita amon. Ha? Ni Amir? Abay na ni Adelpa iti unag ti helicopter. Ang nagmamo namin tayo na makita. Ha, Tita Margot? Tayo na sorpresa. Saan ka? Saan nga may mga opisina ni Adelpa ita? Na nakikuyog kadamanong Benji kandani. Saan lang anay ka? Di pagpuragan titara. Kita ang pa'y nagitinan malalaman. Patutugtugan ka. Nagtingaan na Adelpa kin Crystalline ni Amir. Nakita mo, Tita Margot? Naglaing ni Daddy. Saan ka di? Akasa, duwa ka ba? Di nakasagan na pangisukatan na ka. Saan ang maaramid ni Tadim Dayta? Oo, amay pinasaan. Asino ka malal, ha? Tita Margot? Asino ka, ha? May isa ka lang ang huli. Kasta kaya rigam. Awa, naglako mo dito ibot. Itay pa'y ang nagpagangganak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga nalawak si mapatpatak na processing plant. Natayanganan nila kay Segundo Adelpa ngam naalibtak pala ang agnegosyo. Sa bali lang agpay sa tinabak na nga negosyante. Maaramid na ti kayat na. Talaga abak na ang negosyante. Bilyonaryo ni Mr. De Los Reyes. Sir, at 20 pinalayo adanom. Adelpa, danong. Agyaman at manong Benji. Tayo pa yung mawawak. Thank you. Kalpasan, ti panaggapo tayo di processing plant. Agdiretso tayo in the project site. Mapantayo ka din, sir? Madam na mabit. Kasaritak pa ni Mr. De Los Reyes. Awagan man ka din, honesto. Agkikita tayo in the project site. Excuse me, sana ka di pa'y amapan iti opisina? Kurang ito malama. Bubuyog ka pa ka na kami. Imagine ko tilangan ni Tita Margot. Kasta unay laki diti pungtot na. Gungkon, ana. Lisbeth? Ay, di manong honesto. Rumara ko diti private room ni Dad. Lisbeth, kawawag ka na ni Benji. Dumano na kano yung project site. Ada ka din ni Dad?
Agturong ta ka nung DJ. Kat ni Adelfa. Dahil tatisan may anak pagsaritaan ka ni Benji. Ang mga no kaya't mo ti sumurat. Anya ko matiramida kay Jai. Si kalatan manong honesto. Masaduta ka rumwar. Ay baklatan ni manang Emily tapno dakatwak dito eh. Mabit lang harod tayo ba ka? Parang sa anak matlang agbayag. Dali ko yung helicopter. Ang awan mat da Sir Amir. Kung natin may sa carpenter with tayo may ni Jack. Kit inlugan na kanon ni Adelfa. Ni Adelfa. Hello Adelfa? Mangmangan kami kadamanong Benji kan Sir Amir ti fast food. Anda ka kadiditan project site? Wen, ada akon. Saan ka pa gaya man nagsubli dito opisina? Inton malam kanon ang mapanak mga opisina. Sige nga ro Adelfa. Ituloy mo timangan. Bye. Anyang tati pampanunutan niya Adelfa. Sanong nairaman ni Sir Amir kadagiti madamdamag ko ababay iti biyak pa. Adelfa, ada kayo kaya man kada dadi? Among kadi, akin na iliw ka iti opisina? Maragsakan at talaga nasingid kayon. Kasta man ti kayat ko. Talang empleyado ti pangibilangam kani Adelfa iha no tigat may sagayem o no kapsat. Sir Amir, nasingpat ka anak yo. Benji, idaanon mo ti private room ko na briefcase. Kapilitan nga ijayan ti opisina. Saan gaya masimurot ka na tayo ni Honesto? Damat kasarsarita na nga empleyado ita, sir. Umay iti private room ko. Adelfa, inton sumrek ni Honesto diti opisina, ibagam, akayat ko akasarita. Kat ni Adelfa, Dad. Saan nyo ka din nakasapulan? Kayat ko, adwa kami lang kani Honesto nga agsarita. Benji, umay ka. Sige, sir. Adelpa, Ma'am Lisbeth. Panawan na kayo pa eh. Sige. Sige. Talaga, magus-gustuan na kaunay ni Daddy kas empleyada. Ang maganad ka, taamangan no sa balik ipagtungpalan day ta, akinasayap na unay kan ka, Adelfa. Saan mat nga ta, Ma'am Lisbeth? Anya ka kadik? Lisbeth, kunamlatan kanyak. Kunalang arudan ni Dad, nga ibilang ka agayem mo no kas kapsat. Sana dakas no kas pangarigan, saan ka di, Adelfa? Ikasar na kalakit ni Dad. Emkwi daw ka, kini Tita Marcot. Mas dawak mat nga rod. Tanasigad mat unay na Sir Amir kan ka Adelfa. Ikuyog na ka iti processing plant. Sa iti maipatpatak dara pabrika. Agpada kayo kadiki ni Lisbeth iti pampanunutan. Ladingitag. Ngam jak kan data sa iran tiriknam. Kaya't nga ta ni Lisbeth ngagtumpalak kini Sir Amir. Tapno nawaya kayo, nawa. Talagang saan nasayar ko tiriknam, Adelfa. Pakawanan nak ko ma. Ngam saan nakas tati pampanunutan. Pangasip. Saan mo ko mga imulag iti pusok kan panunot ko ti panagbutang ko kina Sir Amir. Sige. Saan nga rodan aday tati pagsaritaan ta? Itulod na klangan. Diyak ng opisina. Sa bali ti panakabanog ko. Sige. Agmerienda ta pa eh. Naimbag ta si Muro ti ni Lisbeth kina Sir Amir. Itay, pailang akayat ko nga ipapas ti sakit tinakam ko. Pag-urak ni Amir. Numabalin lang ko maakaslay ti dahi ito yung abaso, arumakan ka. Amok. Nga inrantam, tinanglipas kanya. Gapukin ni Cristalina. Nasikap ka ng plano iti amin. Katay
Dayjay nga Adelpa. Aniya ti plano kan ko na. Saan ko nga'y palubos? Numapanagnak ti amin. Patayin kayo at dua. Ay, langam tinabamban na gunay apok. Ay, sabali ti pa nakabannog ka ajak ng opisina, amang. Kasla maulawag pailangan naglugan iti helicopter. Ay, madlaw kumatngag pa iso ti langam. Nagasat ka ta na padasam tinaglugan iti helicopter. Nag-helicopter kami anapan iti mapatpatakder a planta ti pagminasa ni Mr. De Los Reyes. Narigat pailangan amin ti dalan. Ta saan matadumanon ti bypass road ijay. Ay talagang umadado di mapatpatakder a pasdak ti negosyo dito lugar tayo. Tiyakla mo, nanya ti agbalin nga epekto day ti a planta inton malpas, amang. Nabartek ka, Margot. Madlaw ititimag mo. Talaga di mo may kat ti panaginom mo itinasangaran niya. Kaya lalaam ko mati salunat mo. Kayat mo, amataya ko. Tapos maramit mo, ti kayat mo. Saan ka kadi ama uma, ama kiap-apa? Nasaysaya at lakuman, asaan ka ng imawan? Saan mo nga itapan ti cellphone mo, Amir? Sa pol nga at sarita ta. Itay pailaang agdapdapalak. Ano ti planong kada adal pakin kristalin, ha? Ah, Kayat mo ida apagrapitan? anya ti sasawan? Nilispet nga anak mo. Agat atap. Siya tulakit din. Maturukan. Na iti tilaglagi pa, ma? Saan nak akabaalan? Mawatam? Nga daw mau-aw ka, Trabin. Saan mat-ani honesto? Ay, ni Madam Margot. Kanya nga tatibaga na kanya. Hello? Kunang nga dajak maamuan. Uray agdaak diti Manila, Adelfa. Saan apalimod kanyak dagiti mapaspasamak. Ha? Saan kayo ang maawatan? Nagadua bagbaro. Apay ani Amir pailaang, ha? Ambisyosa ka. Naka-inosente talaga. Agpuro pa ka ti kwarta. Sana po no day tama, Margot. Naglawag ka pa managdag dagiti ladawan anay patulot kanyak. Saan nga amin anak kita yo? Katapod no. Handa ka na kumaitisagok. Itay-pay at tinumpa-tumpa ka. Nadalos ti konsensya, Ma'am Margot. Inidap na ti cellphone. Kanya day tuya na sagsagabag. Pudno nga tangada sa bali apanggat ni Sir Amir kanya. Nalpasa ko namang. Ituloy ulit ang tibangan. Agpalpak lang bit, sakto mapanagdigos. Ay, nakalablab ba ka na kiti batam? Nagsangsangit ka kadi, di rabi. O, amang. Ni ka di mamang mo, tinagsangsangitam. Hinawagan na ka kadi, di rabi. Saan ani mamang tinangpasangit kanyak amang? Ni Ma'am Margot. Ti asawa ni Sir Amir. Ay, tapay. Naamuan na ti kukuyog ko kada Sir Amir iti kalman. Sa bali matan tinangipapanan na kanya. Ambisyosa ka no. Araw pa ak iti kwarta. Nagtakas ti pagkitkitahan na kanya kamang. Ay, ang sangit kamutan na po. Nagsakit tinagap ko. Sana kadakas sa babae. Ay, saan ka nagsangit? Nawan lagi titinakas nga raramidam. Sige amang, panawan kayo pa ditoy. Mapana kag ligusan. Nakakasimot niya bukog.
Inyaman na gituyan na paspasaran na. Numakadaron na ito kan Victoria. Agungat langit day. Ngay may kaditi roof deck ngayon ko, Lisbeth. Ang nakati napatag, ngay bagam kanya. Nagsarita kayo ka din kin Tita Margot, Dad. Mabwisit at itinayjaya babae. Lumaumaak makita na. Nakayumat namin, Dad. Nakaal-alikutag kayo. Asino ka dagiti adday ti lantawan ti pangisukatan nyo kin Tita Margot? Ah, nakalam ka na gito'y aladawan. Sumbatan nyo kumati sa ludsud ko, Dad. Asino talaga kada Adelpha kin Crystalline? Awan ang mo kiti ibagbagam. Talaga ada kayo, Dad. Nakaub-ubing ni Crystalline. Gapo ka dita, bilyonaryo ni Mr. De Los Reyes? Iha, Nalaklakan sama na ni Adelpha ang malilaw yun. Kaputano ni Crystalline, marigatan kayo lakit di. Kan, ang mga nagpagat ti Biagyo. pinalawan na kon. Apay kumangagpigada. Nasakit pa lang ti ulok nga agid dang. Nabarta ka kidirabi eh. So ase ka kamapay lang ti makaamu ije butig. Kadno, idikal man lang ti panagsarita mi kini Dominic. Anya ka di nga oras nga umay. Sige. Iturog ko lang nga rodbiin. Awagan nagtumanan. Okay. Bye. Diyak lang kumakayat ti mapan iti butika. Diyak paila na ipax ti pungtot ko. Anda ni Manong Honesto, itaimay kami kiti Manong Chuck dito opisina, Adelpha. Aywan kayang. Aday pakita kan kaladawan. Damag no nakita mo. Mabit lang ha, lukatak ti iPad ko. Iso ti pangkitahan ta kadagiti ibagbaga kaladawan. Dito yung namin nga yung save ko. Mabit lang. Okay. Dahito oh. Ha? Ladawan may kini Sir Amir iti unag ti helikopter. Wan, kahit mo ka di nga ipasakan ka, tapno adda pa ka naglagi pa managlugan iti helicopter. Kuha. Wano, ipaskil ko latan iti Facebook, ta itag ka. Makamukan to na mga share, wano mga save kadagiti aladawan. Dahil talang, no, agungat ni Tita Margot na makita na dagiti aladawan. Awan matitakas na dagito aladawan. Nangalaam gayam ka dagito eh. Ni Manong Benji. Anya? Ni Manong Benji. Adelpha? Anya ti ibagam kanya? Apay nga sangsangit ka. Kinid daw ko aditi unag ti kotse nga saritat ah. Tapnawan makakita kan makangang. Benji, apa yan aramit mo dayto eh. Ha? Ti anya? Sika ka na tinagapon dayto aladawan. Uwan? Shaq? Pinilit na ngamin ni Lisbeth. Kan ni Sir Amir ti nangibilin a picturean kayo. Amom ka di aga po iti dayto aladawan. Nagbalina ko na nakadakdakas sa babae. Adelpha, pakawanan na kuma. Jack amo, akas to'y gayam ti panggap ni Lisbeth. Saan mo kumapanunutan? Nga da nalimod agurak yun ka. No apay nga naaramid ko daytoy. Unaklakit din na nasingpatan ni Lisbeth kanyak. Agpampamarang lagayam. Kaya't naggayam adadaalan.
Ala, saan kan nga at sangit pa'y? Saan nakadi akagura? Saan ka, Kagura? Nasakit la tinakam ko. Saan ka mapabasol? No nasakit tinakam mo kanyak. Sana si Katikaluksaw ko, Benji. Ni Lisbeth. Unak no nasaya at agayam. Jak amo, no anya talaga ti panggap na. Inramraman nakpay. Ipulong mo kini Sir Amir. Saanan? Amok tungmat lang an Elizabeth ti kanunungan na. Ta syempre, anak na day jay. Saan mo pa nga amo ni Sir Amir, Adelfa? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Inpaskil na paigayam iti Facebook tilatawan ta Amir ken Adelfa. Kantap na saan nga tamat lang. Inraman na tiladawan da kada Crystalline ken Mr. De Los Reyes. Kat agparparang a promotion ti planta nila kay Sigmundo iti Ilocos. Makagpura akmanan. Mapiit lang. Awa kat gayam ni Amir. Panya na ito yung paskil ni Lisbeth. Panya nga talaga ti plano na. Ni Margot. Panya nga tamanan ti bagana. Hello. Mabalin ang nakita mo na niya, Amir. Dahil ta kadilaang kinangawagam kanya. Ti mismon samat nga anak, ti mangibabain ken kanya. Kasaritak to ni Lisbeth. Ngam saan pa nga ita? Apay, sa dino tayan mo. Nadak dito yung private room ko. Pinagbalin ko nga opisina. Kabayatan ti kadak dito yung probinsya. Napadi si kamatan. Ni Honesto Matan, tinapintas ti opisina na. Sige, tani, ang dapat aramidak. Talaga ni Margot. Unak no sardengan na kon. Gaputadan pakakumikuman na. Ay, jay mo't Elizabeth. No, apay nga impakita na pala ka ni Margot dagi jay aladawan. Adda na kay baga kanya. Nakita da kano da Adelfa ken Benji ang nagsarasarita iti unag ti kotse. Apay nga ta. Daya ni Benji. Agdamag akman kinikuhan eh. Sir Ernesto? Benji, adda man damagakan ka. Adda nakakita kata kayo ken Adelfa iti unag ti kotse ni Sir Amir. Ningamin Lisbeth. Oh, tapay. Ada ipakita kada kayo aladawan. Nakabasulak adi na oras kan Adelfa. At may saka matiti opisina ang iya. Apay da Adelfa ken Honesto. Napa ni Adelfa iti opisina da kan manang Emily. Ngam, agsupli ka na matlaang. Ket ni Honesto. San pa simrag ni manong Honesto niti opisina? Tsaka mo no sa dino tayan na. May tagaya man ni Adelfa. Sir? Umay ka iti opisina kada pagsaritaan ta. Sumarunukan ron. Adelfa? Nakasaritan ka din ni manong Benji? Juan, Lisbeth. Ngam, bayan ta na pagsaritaan day tabanag. Awan sa bali kay papananday ti aladawan. Wan gaya man niya, Adelfa. Nadawan lang day jay. O sige, mapankan. Saan mo apag-urayan iti mapayag ni dad? Laglagi pa mga gayam ta. No agkaayatan kayo ka ni daddy, awan di problema kanyak. Kay kayat ka nga dayo ngam ni Tita Margot. Dahito aladawan tinang payabakan ka Adelfa.
Agore ka. Nagsangsangit ka kanay. Awan anyaman na dito sir. Saan ko kanunungan na ito nga naramid ti anak ko? Kasaritak to. Ngam sir, amang ano kagura na. Kakaiso na anasaya atan ti panagkayam Kat pa ka nagsagak na ita. Ay nga nangalaan ka no ni Lisbeth ka nagiti aladawan. Ni kanumanong Benji. Anya? Nakabasol nga rodan ni Benji ka. Kasaritak to man. Nalpasan na nagsarita kami sir. Nagdawat iti dispensar. Saan na kano napagkadkada ni Lisbeth? Nabayagan ng trabaho ni Benji kanya. Kabisado ng ti ugali ti anak ko. Dayta ka dilang ti bagayo, sir. Oy. Pasensya kan. Nairamraman kan iti sanda pa nagkinaawatan ka ni Margot. Sanda mo't lagi na makapagtunos. Tikid dawag lakada kayo, sir. Saan niyo ko man nagkasarsarita ni Lisbeth? Diyak kayat aday ito ti pagkinuraan mi. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Oh. Talaga ni Lisbeth. Kaya't na apagpungtutan ni Margot. Inramraman na pa ni Adelpha. Oh. Masyanak ni Adelpha. Kaya't kumangarakopan itay. At nung mapalaganan, tirik nana. Anya ko man na nagsaya at nukas ka ni Adelpha ti ugalin ni Lisbeth. Awan ti aramid ni Adelpha dito opisina tama ng Onesto. Iso ngayon baon ko lang iti opisina takan manang Emily. Adak maiparamid ko kan na. Ang amorin ton bigat langan. Anya dahil jay, amang ano ka ba lang aramidan? Mabit lang na tagit-tagit computer ko. Diyak may kabesakat. Amang ano ka doon naktuin malam. Kahit ko tiyak pa siya, iti mall. No awan lakid diti pakasapulan kanyak ni si Ramir. Siyakton ti baka mo makisarita ka ni Dad. O anya? Mabalin? No awan lakid diti Armida, Lisbeth. Oh, thank you. Agyaman nakta saan nakamapagkadkadaan manong Onesto. Kayat ko si Kati kakuykuyog ko. Narigatan, no pagbindutan da kami kan manong Jack nga agnobyo. Lisbeth. Umisem ka pa'y. Magpasugnoda kung no kasta. Napaisip ka talaga iti daytang imbagang. Awan man ang tigundaway ko ang makasaritak ni Adelpha. Awagak tularangan. Nakapanawon da Onesto kan Lisbeth. Dayjay meto ni Manong Jack. Surutan namat lang ata ida. Malagip ko gayam tinagsaritaan mi ken ni Onesto. Apay nga ta amasiknan ken Adelpha. Agayan ayat da. Sa bagay damot kiti. Awanan kanyak tinapalabas mi. Gayam. Ang mga nuuray ni Sir Amir ket kasarita nak. Naliday manon tila nga masimbang pat. Ay, nada ka di manon problema ma po. Amang, ni manong Benji tinangitid kadagiti ladawan mi kina Sir Amir. Impose na kit din iti Facebook. Iso adyak nagawidan dagiti luhat. Nay, apa yung inaramid ni Benji dayta? Saan ko akagura ni manong Benji? No makita yun to, saan nyo asal salangatan ha?
Naturay nga ni Lisbeth. Ang ni mamang tipang panunutak na makita nanto. Sabay ko matasan. Sa bagay, san matkit di unay agos usar iti Facebook. Aglalo adi na masango itan. Tama kumikom da nga takin ni Ma'am Madeline iti negosyo da. Ay, di na ba din masango di umawag ko na ma. Ay, san kayo ka di pa yan nagsarita ka ni Honesta? May panggapit na itabanag. Saan pa'y amang? Tagpada kami ama kumikom. Amo manong Onesto? Nakaragragsakak no kastoy ang kuy-kuyog tang agpasyal. Naragsa ka talaga ti agpasyar, Lisbeth. Amangan no mabisin kan. Intapay mangan, ano? Kayat mo ti aginom? Oray sa anen. Nangarunak at ada ni Dadim. Saan ka apilitan no di mo kayat ti aginom? Okay, mangrabi ita nga rot. Sakbay nga gawid ta. Saan sa nga amon Sir Amir ang nagkuyog ta? Saan ta nakapagpakadakan ko na? Awan mat kiti ti problema kanidad iti dayta manong Onesto. Okay lang, kanidad. Nakasangpet kagaya maniha. Inururay ka. Kaputa kayat ka kasarita. Ni Jack ti kadwa managawin. Ni manong Onesto ti kadwa ka nagpasyal, dad. Masuro na ka ni manong Jack. Doa kami kanong nagkuyog nga gawid. Gagangay day ta. Paiso ti driver mo. Kasla amok na niya ti bagayo kanyak, dad. Nagpulong ka din ni Adelpha kada kayo? Oray saan nga agpulong kanyak. Ta nakitak dagijay aladawan. Apay nga ron akasarita nakpailangan. Inandingay ko lang niya, Delpha. Saan ko maarumbang nga maraman mo? Apay ayang isakit yung laon ay daya babae, dad. Anya talaga tirik na yung kankwana. Ha? Daddy? Oray rabiin na, Delpha. Imayak lata di ti balayo. Nakaring ka di pa ni Amadino? Itay pa si Marakiti Silet na Onesto. Nakatulog tayo tiyayan. Nagrabi ka man. Nagkuyog kayo kadimanan kini Lisbeth. Sapay ko mata maawatan. Amumat ajak mapagkadkadan. Malaksid nga tano na aman nang agayan ayat tantan. Numapasamak tayo ta. Ad-adanton at adaulan na. Katiam ka. Numakadanon kini mamang. Saan aron bang ang mabuton ka kan mamang mo? Adda karbang mga agayat. Karbangan tati agragsak. Napudno aki ti tarigagay ko kan ka. Numaamon ni mamang akakuy-kuyog mo ni Lisbeth ngagpaspasyal. Kasano mamatikan ka? Sa balin to a problema dayta. Ipasigurado kan ka akabaalag arisutan dayta banag. Sapay la kumaa, Onesto. Agpalagakan ka. Nakasaritak ni Benji. Ada nakakita kada kayo ang nagsariti iti o nagtikot siya ni Sir Amir. Anya? Adagayam nakakita kada kami. Iti o nagtikot siya kinasarita. Tadyak kahit nga damakangag iti pagsaritaan mi. May ipapan ka dagiti ladawan dagiti nagsaritaan niya. Sa bali at talaga ni Lisbeth. Onesto. Sige, tiyak ko ng bayag. Ang mga numapayatan ka. Nasakit tinaakam ko kini dati. Adadangay sakit na ni Adelpha ang siyak nga anak na. Gapo ka dita na sing-singpet. Nandiyak na pampanunutan ni Onesto. Kaya't kung agparang anasaya at akon. Tapno adapay nga umasidel trik na na kanyak. Or-orhayak lang ti panagdaton na kanyak. Matlaw naman nga tangad na panagustok kan kwa na. No agayan ay at kamin.
Ipay-pay sukon ti agbaliw. Nang runa nagkasar kaminton. Amukon tiriribukak. Numatmaturugan ni Tita Margot. Isturpwak. Sana bali na maladaw ka makariingin tong bigat. Awakak. Atita. Apay, Lisbeth, Kaya't ko ariribukan ti rabiin. at ka lang arudan nita probinsya. Ikiti kinalaing mo ng pamarang. Tita Margot. Patpatgan ka ngagsyuman kanyak. Uray ka na yun tangag sinong ba? Napatag ka kanyak. Yung kasanon, no agdapay napatpatag ka ni daddy ng tisika. Dayta, ti saan to ang mapasak? Kasanot pa nakasigurado mo ti dayta. Sartingan na kun, Lisbeth. Saan nga itatipa ng buwisit mo kanya? Kakay suna ang naganar ti negosyo. Amo, tagkurak ni dad. At adakit din ang kanunungan na ni Adelfa ng siya nga anak na. Aniya, Isa sa anak ko na mas daw na agayan ayat dan. Patya, asaan atutupan ni Adelfa ni daddy? Magdakal ako maitisawag. Dayjay, inidap na ti cellphone na. Kasta unay ti pungtot na. Sige, talaga riribukan ka, Tita Margot. Ay, pagkatamat na saan ka makaturog. Saan mo ta salsalut-sutan ni Onesto ay tinagam na? No apay kinasaritak ni Benji. Makonsensya ako matan. Ngam na po no ako ni Onesto. Abangan no babalawan na to. Do apay adyak imbaga at hagos kan kwa na. Kan ni Benji di pampanunutag. Numaaman nanto ano piyok ni Onesto. Mga numaaman ni Lisbeth. Kasta una agura nanton kanyak. Ang rumbang ka di agputangak. Saan? Masapul asang wak asititibkar ti ami. Nagsarita ka pini di Kalman. Isaasan aray ta tinang paayabakin ka. Pasensya kay lakuman, sir. Inton maminsan. Ipulong mo kanyak no pilitin na ka ni Lisbeth. Sakron, ti makisarita kin ko na. Dito may sa hanging cabinet. Nakatulbak. Sir, Awan masarakak atulbak na. ayan dagiti tulbak, sir. Padasak man alokatan. Ala, siya kundi mang biro kiti tulbak. Inkalukatan tiri daw. Ang mga no ni Onesto na itan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.